Magandang araw. Babalik. So yan. Matik yan. Ano ang ginagawa mo sa tuwing ikaw ay galit o masaya? Paano mo ipinahahayag ang iyong damdamin kung ikaw ay galit o masaya? Ang iba't ibang damdamin ay maaari nating ipahayag gamit ang ating boses. May mga taong sumisigaw kapag galit o masaya, kung minsan naman ay tahimik at minsan ay umiiyak na lamang sa tuwing tayo ay nalulungkot. Sa musika, may mga damdamin na naipahahayag ang iba't ibang antas ng lakas o hina ng kunog. Ang wastong pagbasa at pagsunod sa mga antas ng dynamics ay makatutulong upang maipahayag ang mga mang-aawit at manunugtog ang wastong damdamin na nais ipahayag ng mga kompositor. Ginagamit nila ang dynamics upang magkaroon ng damdamin ang isang awitin at pupukaw sa emosyon ng isang tagapakinig. Ito ang elemento ng musika na magpaparamdam ng saya, lungkot, o tagumpay na damdamin ng isang tao. Sa araling ito, tatalakayin natin ang iba't ibang antas ng dynamics. Matututunan natin umawit ng naayon sa tamang dynamics at magkakaroon tayo ng pagkakataon upang maipahayag ng wasto ang mga awitin ayon sa tamang dynamics ng mga. Ano nga ba ang dynamics? Pag-aralan natin. Ito ay elemento ng musika na nagpapakita sa wastong pagpapahayag ng damdamin ng musika. Ito ay ang iba't ibang antas ng lakas o hina ng tunog ng musika. Okay, sa madaling salita, ang dynamics ay tumutukoy sa paghina at paglakas ng isang tunog o ng isang musika. Ang iba't ibang antas ng dynamics ay nagpapahayag ng iba't ibang emosyon o damdamin. Ang malalakas na tunog at musika ay maaaring nagpapahayag ng galit, tagumpay at lakas ng isang tao. Ang mahihinang tunog naman o musika ay maaaring nagpapahayag ng damdamin na may kapayapaan at katahimikan. Ang mga salitang mahina at malakas ay karaniwang ginagamit upang ilarawan ang dynamics. No? Subalit, no? May mga salita na maaaring gamitin upang ipahayag ng wasto ang tamang antas ng lakas o hina ng isang tao. Ayan. Pag-aralan natin, no? Ano-ano nga ba ang mga iyan, no? Kung napapansin natin, may mga letters. Yan, mayroong ibang salita, no? So unahin natin yung nasa bandang kaliwa, yan ay simbolo, no? Simbolo ng dynamics. No, yung nasa gitna naman, ayan yung salitang Italia, no? At yung nasa dulo, no, kahulugan, no? Yung nasa kanang bahagi, yan naman ay kahulugan, no? Isa-isahin natin. No, ang simbolong P, no, double P or PP, ha, ay ang ibig sabihin niyan sa salitang Italia ay pianissimo. No? Tandaan natin, pianissimo. Na ang ibig sabihin naman sa English ay very soft. No? Sa Tagalog, higit na mahina. Okay? Sa letter P naman, simbolong P, no? Ang ibig sabihin ay piano. No? Ang ibig sabihin sa English ay soft. Sa Tagalog naman, mahina. So ang MP naman ay mezzo piano, no? Nang ibig sabihin ng mezzo, tandaan natin, ang ibig sabihin ng mezzo sa Tagalog ay katamtaman, no? Katamtaman. Ngayon, kung ang piano ay mahina, so ang ibig sabihin ng mezzo piano ay katamtamang hina. O sa English ay moderately soft. Okay? Ang MF naman ay mezzo forte. So katamtaman ang lakas. Okay? Ang F naman, ang ibig sabihin niyan, malakas, no? Sa salitang Italia, forte naman. Okay?
ang double F or FF ay sa salitang Italia ay fortissimo, na ang ibig sabihin ay higit na malakas. So yan ang ginagamit na simbolo, no, sa Dynamics upang malaman ng mga mang-aawit at ng mga manunugtog kung ano ang dapat nilang ibigay na damdamin. Kailangan ba nilang lumakas? Kailangan ba nilang humina? O mas kailangan ba nilang ilakas? O mas kailangan ba nila ng mas mahina? So, yung mga simbolo na yan ay makikita yan sa music sheet. Okay? Na pag nakita ng manunugtog o ng mang-aawit, alam na nila ang ibig sabihin. Para mas lalong magkaroon ng magandang damdamin o mas naipahahayag nila ang damdamin ng isang awitin. Okay? Ang paghina o paglakas ng mga antas ng Dynamics ay maaaring biglaan o dahan-dahan. Ito ay ipinakikita gamit ang mga simbolong ito. Okay? Una, ayan, saan nyo yung madalas makita? Yan ay madalas na ginagamit sa subject naman. Okay? Pero sa music, ginagamit din yan. Ang ibig sabihin ng simbolong yan ay decrescendo o dahan-dahang paghina ng tunog sa musika, no? Sumunod, ito naman yung kabaliktaran niya, no? Para sa crescendo o dahan-dahan namang paglakas ng isang tunog o ng isang musika. Ang mga antas ng Dynamics ay hindi lamang nailalarawan sa wikang Italia, no? Ito ay maaaring ilarawan sa sariling wika ng isang kompositor. Halimbawa, kung ikaw ang gumawa ng isang awit, no? Pilipino, no? Siyempre, Tagalog ang awit mo. So, ilalarawan mo ang Dynamics sa sarili mong wika, no? Para mas lalong maintindihan. No, kung ikaw ay Pilipino, gagawin mong paglalarawan ay yung mga salitang mahina, mas mahina, malakas, higit na malakas, o pinakamalakas. No, yan yung karaniwang ginagamit upang ilarawan ang mga antas ng Dynamics sa wikang Pilipino. Ngayon, kung papansinin natin, no, bakit Italia ang ginamit? Kasi po, mas maiksi, no? Mas maiksi lang ang word nila, no? Kung iahalin tulad sa Pilipino or sa English, no? Yung fortissimo, yung piano, maiksi yung word, isang word lang. Pero pag sa Tagalog, mas mahaba na siya. Ganon din sa English. Pero tatandaan natin, ha, na hindi lang sa salitang Italia, no, na ilalarawan ang Dynamics. Kung sino ang gumawa o kung sino ang kompositor, maaari niyang ilarawan ito sa sarili niyang wika. Okay, tandaan, ha? Tandaan. Ang mga Dynamics ay isang elemento ng musika na nagpapakita ng iba't ibang antas ng lakas at hina ng isang tunog. May mga salita sa wikang Italia na maaaring maglarawan sa mga antas ng Dynamics. Tulad na lang ng pianissimo, piano, mezzo piano, mezzo forte, forte, fortissimo, decrescendo at crescendo. Diyan nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito, no? Sana may natutunan kayong muli sa akin. Maraming salamat sa iyong pakikinig muli. So yan, Matik yan. Bye-bye.